Maupay na gabi. Perting inita. Dili ko makitaan. Mabatian mo, Vin? Sige, salamat. Damo nga salamat. Hain man hi ano. Nangaon na mo? Kaunsa mo? Pangaon anay ka mo kay oho ano na nga oras? Alas 8 ka pin na. Pangiklop sa mo. Maayo. Si nice tingali wa pa tumukaon. Kaon sa daghang salamat. Oh. Sige, sige. Sis Leonora Carino, kumain ka muna. Mamaya na, chika. Kumain ka muna. Nakakagala ka pa? Dere, dili na. Salamat sa pagbisita. Magkita-kita tapuhon. Pag okay na ang lahat, kay makagawas na ta sa lungga. Karon diri sa ta mag chika-chika. Maadyo na lang kay maupay an ano.
dili unta sumpungon undya. Kini si Lola. Aron ay salamat. Umulan dito ngayon. Para medyo malamig mamaya. Masyado kasi mainit kanina eh. Andiyaw. Wala lagi kumutuwad ni Joe. Paano ba i-ano? Ay, salamat umulan. Medyo malamig. Sige na. Magtikang na kita. Mahangin-hangin. Kay umulan sa labas, umulan. Salamat. Nadiligan ang mga tanom. Daghang salamat. Ayaw loading diha si Lola kay shout out sa tanan diha mga amiga-amigo. Magchika. Mag-inistoryahay ka dire. Pinusong ba? Robert. Hello. Hello sa'yo, Robert. Paharis. Shout out sa'yo. Bukas silent. Sige. Shout out faith and hope. Hehe, amog yun. 30. Pertigyod Bilara. Isa ka adlaw. Hindi mo. Haha vlog. Shout out sa'yo, haha vlog. Kumusta? Salamat. Salamat sa pagpunta. Mga bagong Vinwini family, hello.
kumusta? Herlang. Hello, Robert. Salamat. Maraming salamat. Robert. Benwini and family. Robert Paharis. Wala lagi ka kanina. Ngis. Wa siya kanina mangisda kay naglimas siya dito sa salog. Busy naglimas siya sa salog. Wa siya mangisda. Uy, makukilo dito makikita. Dito nala. Ang practice ako. Faith and hope lang. Agoy, Robert Pahiras. Unsa man nag video nga pertin man dugaya. Practice pa man gyud. Faith and hope. Hihi. Sabi ni Robert. Maulagi. Practice pa more. Haha na vlog. Asa imo amo sis. Dito adito sa kusina. To adito. Adto dito hasala ba? To adito. Di ako sa kusina. GCYT, hello. Salamat sa maraming salamat. Salamat sa pagbisita. Okay, nawawara man. Tamsak, danhos, faith and hope na. Sharon Duason, tamsak, danhos, message lang ako kay Lola ha. Okay. Salamat, dagang salamat sa pagbisita. Benwini and family, okay lang ikaw diha, bihira ra lagi ka mangisda, si Robert Pahares. Talagsa lang mangisda si Robert Pahares. Para diri makusog. Papagalan.
Winnie and family, okay lang ikaw diha, bihira ra lagi ka mangisda. Hehe Robert Pahares? Pahares. Sabi ni Winnie. Sharon Dawason, Tamsak Danhos. Thank you, thank you. Thank you mga amiga-amigo sa pag... Thank you for coming to my LAs. Yung kasama ko kasi nandito sa room. Haha vlog. Bira diha buhos. Ka, di adiri akong kauban tingali ko. Tingali yung kasama ko nandito baka magalit. Pag malakas yung boses ko. Pag ako lag-usad diri dako akong boses. Di ang akong agalon sa ubos. Tuwa dito sa sala. Pag umakyat na siya, doon ako pipisto sa sala. Tingnan ko kung nandun pa siya kasi pag wala siya, mas malakas yung boses ko doon. Tingnan ko saglit. Maganda yung ngayon. Maupait signal. Okay lang ikaw diha bihira lagi. Haha. To. Hana vlog. Bira diha host. Pag ako mo berag yun ko kung ako lag usa diri. Hororok TV, hello. Hororok TV, hello. Thank you for coming to my LAs. Thank you. Welcome to my LAs. Hana vlog. Di man ko kadungog. Saglit ha. Sandali lang guys. Makadungog kay
Makita ko na kamo diri sa sa ubos. Siyempre, Osmar, kumusta mo? Pinagabi, kumaong ka na? Salamat. Salamat. Ang kati ng ang kati ng ilong ko. Maraming salamat po. Oo.
Iharayo po. Hi, Osman. 06. Osmar. Shout out ng bonggang-bongga sa'yo. Thank you sa tamsa. Osmar. Benwini and family. Hello, sabi ni Osmar. Shout out. Yan. Pabalik-balik. Pai and Zin. Shout out po ng bonggang-bongga sa iyo. Salamat. Maraming salamat po. Pai. Hi, hello. Pai and Zin. Hello host, padaan sa channel. Salamat sa pagdaan sa LS ko. Salamat Pai sa thumbs up. Thank you so much. Ingat ka lagi dahil nakakatakot sa panahon ngayon. Maraming salamat Pai. Maraming salamat sa thumbs up. Shout out to all. Shout out sa lahat na nandyan. Pinipigilan ko lang yung ano ko kasi nandyan pa yung amo ko sa sala, nanonood. Mamaya pag umakyat sa taas, lalakasan ko na yung boses ko. Hi, hello, Simply Lit. Shout out sa'yo. Welcome to my LEs. Hi, thank you sa tamsak. Maraming salamat po sa tamsak, Simply Lit. Maraming big shout out sa'yo. Shout out ng bonggang-bongga sa lahat na nandyan. Shout out. Hi, hello, Jill and Killer Vlog. Kyler, Kyler Vlog. Hello. Good evening. Shout out sa iyo ng bonggang-bongga. Thank you sa pagpunta sa LS ko. First time ni Sisi. O mga gwapa, first time sa LS ko. Puntahan nyo si Simply Lit. Baka hindi nyo pa kaibigan guys. Dikitan nyo na guys. Pati si shout out ko sa inyo si Jill and Kyla Vlog. Dikitan nyo na rin guys. Shout out sa lahat na nandyan. Pasensya na po kayo. Hindi pa po ako sanay. Pangalawang LS ko pa lang to ngayong pangatlong LS ko lang to ngayong taon.
Shout out po sa lahat na nandyan. Hello, Pai. Kumusta? Pagpasensyahan nyo na po ako. Pai Anzin, masasanay ka din, host. Thank you sa'yo. Maraming salamat sa'yo, sis Pai. Pai Anzin, Zid, masasanay ka din, host. Opo, masasanay din po pang matagal na din, di ba? Thank you sa suporta nyo, guys. Maraming salamat. Pai Ansin. Oo, host, basta araw-arawin mo. Basta araw-arawin mo lang mag-ilis. Hindi sa ngayon pwede mag-araw-araw kasi diba hindi gaanong maraming wala yung alaga ko dito, yung baby wala kasi. Pwede ako makapag-ilis sa panahon ngayon para masanay. Pai Ansin, sis Winnie, mega shout out sa'yo, sabi ni Pai Ansin. Mega shout out sa'yo, sis Winnie. Gel and Killer Vlog, dito lang, host. Salamat po sa pagtambay. Maraming salamat po. Pai Anzin, hi Sisi. Big shout out sa'yo, sabi ni Winnie and family. Haha. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa pag-BG. Maraming salamat sa pagsuporta. Pai Ansin, nice vlog. Ezekiel, Asher, big shout out sa inyo. Pinatay na ni Sir yung ilaw sa sala. Umakyat na. Hi! Easy Girl Azar TV. Shout out sa'yo. Shout out. Thank you for coming to my LS. Sulod Rakudiri. Sulod Rakudiri. Asa man ka mo sulod? Ezekiel Asher TV. Okay. Yes, sir. Saglit.
Balhin ka, balhin, balhin. Balhin ka dito sa ano. Nagbalin ko diri sa sala kay tuwa na sis. Magsaka na sa igbaw. Uy, nawagbong. Hi, hello, GCYT. Paita, oy. Hello. Shout out sa iyo, GCYT. Thank you for coming to my LS. Nawa na ako mapindot ang electric pan. Shout out sa lahat na nandyan, mga amiga-amiga. Hello.
paano gumawa ng paano gumawa ng jacket, guys. Teach me. Paano ba gumawa ng jacket, guys? Hello. Hello. Shout out. Paano gumawa ng jacket, guys? Turuan nyo ako. GC Whitey, di naman na ako makita ako watch hour, oy. Gabi na, Jimar saga tuwad, oy. Nawala na hinuon. Easy girl Asher TV, hello, shout out sa iyo ko. Naka-direct kasi sa YT host. Dili na pwede magbutang og jacket pag naka-direct. GCYT, di naman ako makita akong watch hour, oy. Hinay, gabi na. Sa gatuwad na wala na hinuon. Hindi ako pwede maglagay physical ng jacket. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you guys sa pagtambay sa LS ko. Hindi ko to isaksak kasi kailangan ko tong kasi lubat yung CPU. Lipat na naman tayo, guys. Maganda dito kasi malapit sa itong pwesto ng amo ko. Diyan, nanonood siya dyan. Diyan siya nanonood. Damit niya dito lang iniwan.
Shoutout po sa inyong lahat. Ganda yung pista dito kasi may electric fan. Mas maliwang. Hanggang na yung ko. Hana vlog. Hello. Maraming salamat sa pagtambay. Ayan, may nakita akong kambal na saging, guys. Hello guys, naririnig niyo ako? Hindi na lang ako maglalagay ng headset, ano? Hi, Chief Bin Madam Kat, welcome to my LS. Thank you for coming. Second time ko na pag-LS ngayon. Kasi lagi rin akong busy. Hello po, Chief Madam Kat. Maraming salamat po. Thank you sa pagbisita sa LS ko. Maraming salamat sa tamsak. Hi din sa'yo, Chief Madam Kat. Pasensya na po, hindi ako marunong maglagay ng moderator. Pasensya na po kayo, hindi ako marunong maglagay ng moderator. Sorry guys, sorry.
Shout out, shout out, Chief Madam Kat, sabi ni Yanyam BQ Channel. Hana vlog, anong ginagawa? Anong ginagawa, host? Hana paano maglagay ng ng moderator? Faith and Hope vlog. Hi. Hello, good evening. Maraming salamat po. Faith and Hope vlog. Anong ulam mo, Sisi? Higup sabaw. Paksiw ang ulam ko kanina. Hindi ako nagluto ng malunggay, sis. Wala na yung malunggay. Ubus na. Pinutol ko lahat. Para manalingsing og bag-uba. Sunod semana na ananay malunggay. Sunod bulan dili di ay semana. Mga siguro ko 2 months yata bago manalingsing daghan. Kasi as in pinudpud ko pagputol eh. Faith and Hope vlog. Haha agoy. Sayang man pod. Di kay wa nay dahon, nahurot namang dahon. Kay pag wa nay dahon, putdon kay aron manalingsing og bag-o. Utanon. Ingin nila may kasabihan na pag kumain ka doon ng tuwing na banana, magkakaroon ka ng kambal na anak. Totoo ba yan? Faith and Hope vlog. Human ani kinsay magilis. Wa ko kasabot, ikaw na lang. Wa ko kasabot kung kinsay mag-ilis inig ka humanaho.
bantay. Aho ni kaunon, oy. Oh guys, kambal guys. Magkadikit. Aho ni kaunon kay hinig ninyo na ho na ay baho-baoroy kung tinuod na. Aron na ay kambal agad. Hana vlog. Si Junard. Oh. Si Junard mag-LS kahuman na ho. Okay. Asa man si Junard? Faith and hope lang. Di masuko. Anak ni Muhos kambal daw na. Maadyo kay aron duha dajon. Agoy. Unsay agoy? Winnie and family agoy may tuwad si Hushihi. Sagdira na. Salamat sa tuwad. Iluhan na lang naho na. Tingali magpailo lang na naho. Aho na na iluhan. Inigkahuman. Yung anara na. Di man kumabalaka, inig na ay tuwad diha. Sagdan lang naho na. Maadyo pa, kauno na naho ni. Papa Jesus, kainin ko to. Saksi kayo guys, ha, kakainin ko to. Pag hindi totoo to, saksi kayo, kainin ko tong twin na banana. Paano pagkain ito? Sabay rin. Hindi pwede isa. Haha, paita husoy. Guys, pagkaon hining, sabay pud pagkagat. Sige ko, tanaw-tanaw sa gawas kay. Haha. Winnie and family, haha. Okay ra kayo iluhan. Iluhan paniya. Okay ra na naho ko. Sis Winnie and family. Maadyo pa. Good luck, Ruby. Good luck, tweet. Sana mga magtotoo, magkaroon ka ng kambal one day. Kasi saksi yung mga kaibigan ko dito o kakainin ko tong kambal na banana. Kambal na banana. Saksi. Cheers, guys. Isali na lang ka namo sa GC host. Oo ba? Unsa magkakasali naman ko sa GC ba? Wa ka di ay kasabot. Tamis. Aho dunganon pagkagat kay aron tinuod ba ni o hindi. Ingon man nila na ay duha ka banana, mugaong ka, naa kay
na kay kambal. Mauni aton suwayan. Osmar, kain tayo. Saging. Dito Pawos. Maraming salamat Osmar sa pagtambay. Thank you, thank you. Faith and Hope Vlog. Ilisito si Junar. Ngano man di ay, Faith. Sunod semana na lang nato April. Sige, sali ko ninyo. Kay inig makagawas na ko, kinahanglan ko bumili ng isang sipi. May saging ako dito. Ito, kambal to, Osmar. Si, twin. Baka sakali magkaroon ako ng twin, kaya kinakain kong sabay. Matamis. Saksi kayo, ah. Sarap. Matamis siya. Sis Osmar, matamis as in. Kain tayo. Hana-hana vlog. Kain tayo. Juicy White, Ben Winnie. Nice. Nasaan na si Nice? Shout out Nice. Nang problema si Nice kay naay nagtuwad ni Jad duha ka buo. Shout out. Oo, wala siya dito. Asa man siya? Hana-hana vlog. Tamis. Hudto na ako nagbantay mo diha. Wa na mo saging og mapuhod. Ginanahan ko kaunong saging. Hana-hana vlog. Hana-hana vlog tingali. Mauna si Nice. Ikaw ba na Nice? Hana-hana vlog. Jizzy Whitey, hello. Kain tayo ng saging. Nubusan ko na kaya mo bukas hanapin yan. Sabihin ko kinain ng daga. Malaking daga. 2 paa. Hana-hana vlog. Oo, host. Si Nice. Si, nahulaan ko. Ang galing ko manhula, no? Nice. Ingon ko ni mo na pahuwam ako sa imong sinina kay pertinindota. Lamiun ang imong sinina. Shout out Sharon Duason. Beautiful girl. Tapos na. Masahe kay Lola Host.
In taon kapoy na naman na imong kamot karon kay aho na in taon atong trabaho mauni nindot atong trabaho kay tanan buhaton dili lang abi nimo kadtong buhi pa si ama mao pud to. GC Whitey host kinsa ko GC Whitey kanina alam ko na si Faith yan. Tama ako, Faith? Kapoy akong likod. Buti wala ka alaga dyan, host. Yung alaga, yung baby na hindi pwede sila pumunta dito, di ba? Bawal. Wow! Yes! Tama, host. Galing ko. Shout out. Tama, host. High five. Host, tagal mo na talaga diyan. Dami ka ng ipon. Na, kung wa lang ko'y pasaway na igsuon, hindi lang ipon, tapos na balay. Damo na mga baka, kalabaw, napundar, kambing. Unsa man na pasaway ko, ang akong estudyante. 8 years, nag-eskwela, 8 years, pabalik-balik. Abi nimo Tapos ang laki, 2 ka tuig course. Nag-asawa ra. Ang akong igsuon na bunso, 8 taon nag-aral ng college. Kay ako kay dili man akong discard na madiskarte man ko sa akong sweldo, guys. Dili man ko bili ng mga damit, sapatos, cellphone. Ikikwento ko sa inyo, guys. Magi-18 years na ako dito, guys, pero ni isang cellphone hindi pa ako bumili, guys. Puro lang mga bigay sa akin ng mga pinaglumaan ng amo ko. Ang una kong pinundar sa 3 buwan kong sahod kasi maliit lang ang sahod ko noon, guys. I-share ko sa inyo, guys. Ang sekreto ko, guys, buong-buo ang sahod ko na tatanggap ko. Maliit lang yun noon, 2003, 350. Ang deduct salary ko, 3 months lang, guys. 50-50 every month ang sahod ko. After 5 months, nakabili na ako ng lupa, guys. Kasi nakikitira lang kami noon. 5 months pa lang yun na nakabili na ako ng lupa, guys. Pagkatapos 5 months, after 1 year, guys, nakapagpatayo na ako ng bahay. BG lang, host, ha? Okay, Sharon Duason.
Thank you pag BG. Inuna ko kasi yung mga importante. Bahay ang una ko, tsaka lupa. Thank you, GCYT. Hala, wow! GCYT, buutan imong among. No, buutan, perting buutan among hus. Amo ko, yung amo ko walang problema. Gumigising kami alas 7, yung amo ko gumigising 4:50 AM gising na. Alas 5 gising na siya. Mahilig kasi siya mag-exercise. Kaya bata pa tingnan. Kahit tsaka mahilig rin ako sis GCYT ng yung panlalaki na trabaho. Gusto ko yung amo ko pag nagpapanday titingnan ko yan. Gusto kong gayahin. Dito ako natuto mag-repair ng ilaw. Dito ako natuto mag-repair ng sirang ilaw. Ungain. Pero kahit bisan buutan imagarong good kundi kalot masipag tiyaga ba mauman na importante sa ato. Tibay ang loob. Kay kadto ang akong duha kay igsuumba di ako man tugi pa ari dire. Na ako kay nagsigig hilak oy. Ako gi pauli. Hatag lang. GCYT mo akong kudos. Grabe laki ang sweldo. Malaki sweldo mo dyan? Malaki sweldo mo dyan? Sis? Si Hana Vlog, malaki sweldo mo dyan? Sis? GCYT, swerte ka sa among sis. Swerte buutan ang akong mga agalon. Sharon Duwason. Hello sis. GCYT. Pinwini and family, ilan sweldo mo dyan ho? O karon 7? Karon 7 na. Ikaw? Oh. GCYT, ikaw, pila man imo sweldo karon? GCYT, si Hana Vlog, okay din host. Sharon Duwason, naglipat lang ako tubig ni mainit.
Okay, walang problema, sister. Sige lang. Hindi ako doon sa kwarto kasi kasama ko nandun. May ingayan ba? Tingnan mo na. Hanapin ko yung ano nito. Nalaglag. GCYT, pila na ang 700 sa Pinas. I-ano mo, i-times mo ang 700 times kasi maliit na, depende sa ano sis, depende ang rate ba, kaya ang pinakamataas na rate dito is 38, 39, ganyan. Yan ang pinakamataas na rate. Ngayon mababa. Ang pinakaano ngayon 37, 36, 35. Ang pinakababa is 32. $700 times 30, ano na lang, 36 mo. Hindi kaya 35. Kasi mga ganyan ang rate ngayon. 35 peso ang $1. Okay na rin. Pero yung iba kasi malaki ang sahod. Yung iba dito ano, may pinakamalaki dito mga 1K. Yung sahod namin maliit lang yan. Kasi yung mga baguhan ngayon, standard ngayon, malaki. Sais na. Malaki din sisi. Maganda na rin yan kaysa diun tayo sa Pinas, di ba? Kahit maliit ang sahod, basta marunong ka humawak ng pera, aasenso ang tao. Di ba, sisi? Mga sis? Tsaka walang bisyo ba? Faith and hope lang, tama host. Okay na din host. Oo nga eh. Okay na okay talaga. Malaki man ang sahod, tapos hindi marunong mag-budget, wala rin yun, di ba? Dito ka na lang sa maliit ang sahod mo, marunong ka mag-budget. Walang bawas. Hindi kung palaki, dagdagan rin, hindi mas maganda. Mahilig ako sa ano sis. Gusto ko mag-koleksyon ng kambing. Dati may kambing na ako sis. Naubos man. Giihaw man nila. Ubos tanan oy. Dito, magawa na lang ng farm doon sa Pinas, di ba? Paita, oy. Ako hindi marunong. Hindi sis. Ano?
Magtabi ka lang sis, para sure na hindi mo siya gumawa ka ng alkansya. Kunwari, 700, ito siya 200, ilalagay mo sa alkansya. Or 100 every month. Hindi mo mamamalayan pag after 1 year, damo na sulod. Magawa tayo ng ipon challenge. Sali ka sa amin, yung Waray-Waray channel. May ipon challenge kami. By end of this year, bubuksan namin. at saka sis, mas mabilis mag-grow yung ipon nyo kapag mag-donate kayo sa church. Doon ako umpisa na yung ipon ko lumago sis, alam mo ba? I-share ko rin sa inyo. Yung namatay si ama, binigyan kami ng pera. Ang pera na yun, never ko yun na ginastos. Kinip ko yun siya sis. Yun ang lumago siya. Nagpalago ng ipon ko sis. Hindi ko siya ginalaw kahit 5 centimos, kahit $1, hindi ko siya ginastos. Hanggang ngayon, nakatago lang yun siya. Simula noon, lumago yung ipon. Kasi dito pag namatay yung yung alaga namin, matanda na kasi siya, walang sakit yun, katandaan lang niya, 90 na yun sayang hindi umabot ng 100, malapit na kaya yun yung namatay siya, binigyan kami ng pera. Tapos kinip ko yun. At saka yung pala din, yung umuwi ako, yung namatay yung lola ko. Tapos binigyan ako ng mama ko ng yung mga abuloy, di ba, maraming coin. Binigyan niya ako ng coin. Sabi niya, itong coin na to, wag mo tong gagastusin, ilagay mo to sa wallet mo. Swerte daw yun. Tapos ako hindi marunong fake. Madali lang yung fake. Madali lang mag-ipon. Sis fake, madali lang mag-ipon sis. Sharing Duwason kaya nga 18 years na siya sa amo niya. Kasi at saka yung style ko sis, pag mayroon talaga akong gustong bilhin, pag hindi kunwari may gusto akong bilhin na isang bagay, pagkatapos yung ipon ko hindi pa umabot ng 1,000, ganyan, hindi ko yung bibilhin. Kailangan maano ko muna itong ipon ko. Pag na kumpleto na siya, saka ko pa bibilhin ang gusto ko. Pero malapit na rin ako mag-forgo dito sis.
JC Whitey bait amon niya dahil Shurin. O sortihan la guys. Sortihan. Sortihan hin buutan na agaron. Ma'am, Heaven Stephen. heaven, I, bumaba. Gumamit ng ano, PR dito sa si among babae. Bakit daw hindi pa ako natulog? Ngayon, italikod ko ano kaya makikita niya. Talikod ko ano dito. Insik akong agalon day. Bumaba ngayon eh. Nakita nyo? Nakita nyo? Bumaba siya. Sabi niya, bakit hindi pa daw natulog? Hindi pa natulog ako. Guys, kumakain kayo ng moron? Moron ba? Maghimo kog moron tapos aho i-live ba? Alam yan ni Sherin. Alam ni Sherin. Alam ni Sis Sherin Duwason. Nakakalabas kami pero hanggang dyan lang sa tapat ng bahay, sa playground. Kami dalawa ni Sis Kati, nagtatambay doon, nagsisisok kami, nagpapahangin. Pagkatapos kumain, yun, maglakad-lakad. Magsiso, magkwentuhan. Magchismis-chismis. May kasama kasi ako sa kung ako lang isa, hindi ako lalabas. May kasama ako
si Waray-Waray. Si Waray-Waray channel. Excuse. Yan, si Waray-Waray channel. Kasama ko lagi. Nagsisiso kami sa labas. GCYT. Yung. Hello, Waray-Waray channel. Nag-umpisa ka na ba sa ano natin? Sa Game 10? Ako hindi pa ako nag-umpisa. Nag-umpisa ka na sa Game 10? Waray-Waray channel. Ikaw si Shirin. Nag-umpisa ka na? Nag-umpisa ka na sa Game 10? (8:30) 10:30 tayo matatapos. Mabuti yung sa akin hindi naglo-loading no, mga guys. Mabuti hindi ako naglo-loading. Malapit kasi ako sa wifi. Wow, talaga. GCYT. Masarap magluto ng moron. Maraming kakain kasi pag ako magluto marami. Gusto ko mamigay. Ngayon hindi ako makakain. Walang diyo. Kaya hindi mo na. Malapit na. 8:30 ako nag-start. 10:30 matatapos. Maraming salamat mga katropa sa suporta. Maraming salamat. Osmar. Utot, anay ako utot. Masarap ng sinugba na tilapia. Shout out. Hana. Osmar, anong ulam mo bukas? Tagal natin nito hindi makakalabas Extension hanggang June? Hanggang June ba? Sis Binwini,
and family. Mabuti dyan sa inyo, walang lockdown. Pati sa inyo, sis Shirin, walang lockdown. Hello. Chut-chut. Chudut. Baliktad. Baliktad, di ba? Kaya pa, guys. Hello mga katrupa, pwede iwan nyo na lang ako mga katrupa. Matulog na kayo, matulog na kayo. Maraming salamat sa pagtambay. Daisy Whitey, swerte naman, mabait. Mabait rin kasi ako eh. Hana-hana vlog. Ha ha ha. Shirin Duwason labas. Shirin, matulog ka na ba? Matulog ka na, Shirin. Dito pa. Pinwiri. Nagka-sunglasses ka. Antay na. Antay sa amo. Babalik siya. Oh. Anong oras siya babalik? Midnight na naman? Antayin mo pa? Hanggang midnight? GCYD. Mwah. Chocolate. Mahina boses mo. Ano? Mahina boses ko? Oh, kasi natutulog na sila ma'am sa taas. Hindi pwede lakasan. Bumaba na nga siya eh. Kasi yung ilaw, nakita niya yung ilaw nakabukas. Dito siya nag-CR sa baba. Maraming salamat sa lahat na nandyan. Shout out to JCYT. Shout out to Shirin Duwason. Shout out to Sister Benwini and family. Shout out to JCYT. Shout out to Osmar. Shout out everyone. Shout out Faith and Hope Flag. Shout out JCYT. Wow. Shout out Hana Vlog. Shout out JCYT. Shout out Sharon. Daghang salamat ninyo tanan diha. Wow. Nag-loading na ako.
Matog na ta, oy. Daghang salamat ninyong tanan. Mega shout out to everyone. Mega shout out to GC. Mega shout out to GC Whitey. Mega shout out to Hana Vlog. Mega shout out to Vinwini and family. Mega shout out Sharon Duason. Mega shout out to Smar. Mega shout. Mega shout out. This is Whitey. Maraming salamat sa inyong lahat. Pumasok pala kanina si mega shout out to Madam mega shout out din pala to Chief Madam Ka. Pumasok pala siya kanina. Naglabay lang siya, naglabay. Sige na guys, matulog na tayo guys. Matulog na tayo, inaantok na ako guys. Hinihikab na. Maraming salamat. Hinihikab na hinihikab. Maraming salamat. Hinihikab na ang lahat. Inaantok na rin. Hinihikab, inaantok na. Sinong susunod mag-ilis? O sino sa inyo dyan? Human na. Human na ko. Dagang salamat ninyong tanan. Oh, nagpahabol si Basyang Maricel Vlog. Hi. Hi. Mega shout out. Basyang Maricel Vlog. Tamsak host. Salamat. Salamat Basyang. Pahabol. Pahabol. Good night. Bye. Bye. Daghang salamat ninyong tanan. Basyang, ngayon ko lang nakita message mo. Natog ka na tingali. Okay lang yan sis. No problem. Sis Basyang, paano ba para pag nag-LS ka, makabigay ako ng super chat ba? Paano mag-apply nun? Turuan mo ako. Magkita kasi tayo puhon-puhon. Kasi hindi tayo makakatulong sa isa't isa pag wala tayo noon. Super chat. Kailangan magtulungan tayo magkaroon ng Hi. Bye Hana Vlog. Maraming salamat sister. Good night, good night. Good night. Sana mag-usap tayo pag makita tayo.
Oo, ayun, ayusin natin yung kasi para magtulungan tayo sa super, ito, anong tawag yan? Super, nabulol ako. Puhon. Tulungan mo kami para magtulungan tayo, magbigayan tayo ng super chat. Magbigayan tayo ng super chat, 'di ba? O sige. Maraming salamat sa pagpasok mo. Thank you, sister. Sharon Duason, good night. Maraming salamat, sister. Sister GC YT, bye-bye. Thank you. Hana Vlog, thank you. Maraming salamat po. God bless you all. God bless you all, guys. I love you. Good night. Hala, nakalimutan ko sabihin sa inyo kung paano i-off. Ito bang araw? Pababa? Saglit guys, paano ba i-off? Yung araw pababa? O dito sa may X sa right? Hana Vlog. Wait, paano nito? Operate. Hala, lagot. X. Okay. Okay, love you, Sharon Duason. Ex-host. Okay. Thank you, sister. Good night. Mwah. Okay. Tapos in. Oh, ex-host tapos in. Okay. Thank you. Maraming salamat, sister, sa pagturo mo sa akin. Love you, everyone. Thank you sa suporta. Thank you very much. Nanggimuta na ta kay piraw na. Thank you very much. Good night. Kinsa mo sudwa pa? Welcome. Wa mo sunod mo ilis. Wa mo sunod ilis na ho. Sige, matug na mo ha. Ahora ni anhon sa tintarte kay aron 2 ka oras. Bye. Good night. Sweet dream. Good night, sweet dream. Good night, Usmar. Magpalipas ko hangtod
Alas 10:30. Ang anino ko, ang anino ko, ang anino ko, nakikita ko. Ang anino ko, nakikita ko. Tutut. Ang anino ko, nakikita ko. Sa likod ko, nakikita ko. Ang anino ko. Yes, yes, Jesus loves me. Yes. Good evening, Papa Jesus. Good evening. Good night. Good night, everyone.
Hi. Shout Shout out Natalie. Shout out ng bonggang-bongga na to. Mag-i-end na po ako. Maraming salamat. Mag-i-end na po ako. Good night na guys, good night. Nagpra-practice lang ako, nagpra-practice. Mag-practice lang ko kung paano ito i-off ba. Practice pa ko, mag-practice. Good night na ninyo tanan. Faith and hope vlogs. Good night. Maraming salamat guys. I love you guys. Aho na nagipindot ang ikis guys. Oo, ikis. Press ang ikis, di ba? Kasunod sa press ang ikis na ay cancel, okay. Duha ka buok, wa may end. Asa man end. Press host. Aho gi-press ang ikis, kahuman na ay cancel og okay. Are you sure that you want to stop streaming? Parehas raman na, cancel or okay. Pastilan, oy. I-cancel ko no. Okay. Pastilan, oy. Maoni way computer sa uma. Naon sa mani. Wa kabalo kung unsay pidliton dere. Oy. O sige na, daghang salamat. Daghang salamat, Faith and Hope vlog. Ayaw cancel. Maadyo na lang na imo giingon naho na ayaw i-cancel. Kaya akong pidlito ng cancel kay wa man ingon man ni Sharon pidlito ng end. Wa man ang end dere. Cancel og okay raman. O sige ha. Okay ang aho i-press ha. Okay. Okay, daghang salamat Sister Faith. Good night. Good night Natalie Ganda. Maraming salamat sa pagpunta sa LS ko. Thank you sa thumbs up. Love you all. Good night. Love you. Thank you so much.